Hello, good evening. Good evening mga kaibigan. Good evening, good evening. Welcome. May ano ba ako? Audio. Ito. Ayun ano naman yung good evening, friends. Ito na naman si Duday. Nahuhuli yung good evening, everybody. Ayan, samahan nyo ako ulit sa ating live streaming. Naayos ko lang yung aking medyo tabi. Tabi yung aking camera. Parang mababa yung kabila. No? Mm-hmm. Saglit lang guys, kunin ko lang ito. Mahuhulog yan. Kunin ko lang yung aking laptop. Ay. Wala palang laman. Box. Ito. Ay.
live. Kaya lang, hindi tayo comment. I-share ko muna. Mga pusa na to. Pinaglalaroan yung wifi ko sa labas. Ngayon ako, bagal na nitong cellphone na to. Ano yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Diyos ko. Welcome po kayo sa aking channel. Talaga itong buyong na to. Pinaglalaro. Pinaglalaroan kasi yung ano. Ano ko, buhok.
akong panali eh. Wala akong panali ng buhok. Baya? Antok ako eh. Ay, ano ba yan? Mahina ang signal.
Chacha Kuldroy, harang pa, harang muna. Salamat Chacha Kuldroy. Magandang gabi. Tapos ka na ba? Tapos ka na? Hindi magana yung ano. Yung ikot-ikot lang tong isa. Ikot-ikot lang. Mahinang signal. Ayan. Thank you sa pagpasok sa Tacoloroy, Delphin Manubag. Thank you, thank you. Iikot lang to. Ayaw umano. Ano ito? Wala na. Hindi na. Gumana. Sarado na lang. Pidilalira. Pidilalira. Hello, babe. Ano? Pidilalira. Hello, host. Good evening sa'yo, Pidi. Oh, ganda. Ang ganda ito. May ano ka na, ano, Pidilalira. Mayroon ka ng jacket. Binigyan na kita ng jacket. Baka hindi ka padikit kay host. Padikit ako. Ang dami kong kagat ko. Dito. Kanino? Lamok. Ewan ko saan galing. Salamat, salamat. Ano, Ay, Pidilalira. stick dyan. Thank you. Maihi ako ano lang. Ano? Init mo lang. Sige, saglit lang ah.
Nakasahod ka na, Delphi Manubal, di ba? Tata Kulduroy. Tara na. Mahina ang signal, hindi Halika na, halika kaya. na. Hindi kaya ng ano, Gamit ang gadget. iikot. Wow, ito. Hoy! Ayaw nga, oh, iikot lang. Naayang. Mo, tani, ay momo. Halika na, halika na. Okay, pastilan. To, isinarado. Kinuha na yung aso. Yung laptop ko ayaw ayaw. Loading lang siya, oh. Ayaw mag ano. Hindi ko nagagamitin yan. Bakit bumababa yung revenue mo, ano, Chacha Colduroy? Di ba nakasweldo ka na? Nakasweldo ka na ba? Ako, hindi ko pa nakikita. Bukas 16 na lang revenue ko. Nakasweldo ka na eh. Nakasweldo ka na. Ano ba to? Ayaw mag ano. Laging loading. Mahina ang wifi. Hindi kaya ng laptop yung wifi. Kasi sa pagmalawang sahod na naman yan. O kaya nga, magkano na ano mo? Magkano yung una mong sahod? Medyo malaki ba? Malaki siguro, no? Kaya papaayuda ka. Ayaw. Iikot lang siya. Lalaki na. Anong lalaki na? Lalaki na. Dito kong ilagay. Ayan na. Jansky Gel Bag. Jansky Gel Vlog. Thumbs up. Hello. Hindi ko nagamit yung laptop. Yung laptop eh, hindi kaya ng signal. Hi ho, sabi ni Jaskin Gel Vlog. Last na ba ako? Daming customer. Okay lang. Busy ka lang. Ano lang yan, bigay lang yung laptop sa akin. Hindi ko nga alam kung bigay na talaga. Pinaglumaan lang yan, laptop. Hindi ko binili yan. Chacha Colduroy. Kung nga, dalawa laptop ko eh.
Just Angel. Ako ba? Sino ba umiikot ako? Magkanong sinahod mo? Delpin Manubag. Nasa ano ba? 10K. Ako hindi ko alam kung magkano ng revenue ko. Hindi pa ako nag-check. Ang huling check ko ay 19.16 ba yun? Tagal pa. Matatapos pa ang 2022 bago mapuno. Dito lang sa ano, kusina. Naglo-loading, walang signal si Just Angel Vlog, si kapatid na ko Josie Cabasis. Kahapon nag-LS ba ako kahapon? LS ako kahapon yata. Kunti lang. Hindi ako nakakapag-LS na matagal kasi itong gamit kong phone na kung saan ako nakaharap, yung gamit kong camera. Ano siya? Umiinit. Madali siya uminit. Dahil medyo may damage na yung battery siguro at yung mabuti nga nagagamit pa yung tempered glass niya ay basag na. Namimiss ko na yung cellphone ko, yung Samsung ko, hindi ko pa napapa-open. Yung kasi ginagamit ko mag-video eh. Thank you sa 4 million people in my house at 4 thumbs up. Salamat sa mga na dumalo sa aking live streaming ngayon. At minsan tinatamad din ako mag-live. Kaya sa isang linggo minsan 3 beses, 4 lang. At lalo na pag walang load yung wifi ko at medyo umuulan, nawawalan ako ng mag-live dahil walang signal dito sa baba. Iwan ko kung may signal na to. Kasi signal to. Iikot lang siya.
Yan. Ayaw. Ayaw. Ikot-ikot si Josh Angel. Parang na, mumutla naman ako dito. Thank you, thank you. Harang muna, harang. Refresh. Natin lang update. Di pa ako ng mga bagong banana. Yung aking bumababa na rin. Kumusta ang buhay natin dyan sa Qatar? Kapatid na Josie Cabases at Philippine Manubag. Mainit pa ba dyan ngayon? Ito ay medyo lapit. Josie na naman. Ay, ganyan ang kulay nitong camera na to.
buhok ko pa. Init naman to. Ba yun? Tatapos na ako ng 40 minutes. 2 minutes na lang at ako'y magpapaalam na sa inyo. Hindi ko na anuhin ng 1 oras. At ako'y magpapaalam. Thank you sa naka-BG. Thank you sa 4 million viewers tonight. At ako'y magpapaalam na 1 minutes na lang. Antok na rin ako. 10 o'clock na. Uy! GL channel, thumbs up. Hello. Jim Sikat, thank you very much sa pagtambay. Pagpasok mo sa aking live stream. Kumusta na? Kumusta na, Jim Sikat? Long time no see. Nasaan ka? Nasa Japan ka pa rin ngayon? Nasa Japan ka pa rin? Tagal mo na, hindi ka na uwi ng Pinas. Ilang taon ka na ba dyan? Ay, kita, nagluluhay mata ko. Diyan na ba yung pamilya mo nakatira? Kaya pala. Kumusta naman ang Japan? Yung dating pinuntahan ko, yung si Sir Channel, nasa Japan siya, hindi ko alam kung saan sa Japan. Hindi, parang hindi na siya nagla-live. Oh, nag-quit na yata siya sa YT. Hindi ko na rin siya nakikita na nagla-live eh. Ang ganda nga dyan sa Japan, hindi mainit.
Tsaka, may ano ba dyan? Meron ba? Ikaw ano, GL channel, parang hindi ko na nakikitang nagla-live, tsaka yung mga, nag-upload ka pa ba ng video mo? Hindi na nagno-notification sa akin eh. Dati nagno-notification yun pag nagla-live ka. Kaya naman pala. Ang huli kong ano ba yung huli kong mm, live muna nagpuntahan ko? Parang ilang buwan na yun. Marami na rin akong hindi napupuntahan kasi lalo na't ngayon ano, kaya bumababa na rin yung aking banana dahil hindi na ako hindi na ako nakakapunta sa mga live na iba. Ito, ganito sa gabi lang yung pahinga. Minsan naman, di ako nagpupunta sa mga live na yung maraming tao. Kasi, baba lang ng baba ng bahay, hindi naman sila mag dumidikit yung iba. Katulad nung mayroon ako napuntahan na nagla-live, ang dami kong nadikitan. Siguro, ilan lang yung bumalik sa akin. Nung isang araw, nagpunta ako sa isang live. Ang nalaga sa akin, 6 yata. Kaya, yun na lang ang 4. Mabuti, kung hindi, buti nga, dumating na rin yung pin ko bago mag 16 tung buwan. Kung hindi, wala na rin akong ads. May na ako na ang ads ko hanggang September lang ng 16, September 16. Buti bago mag 16 dumating na rin at yun, tuloy-tuloy. Thank you sa iyo GL channel, makabidyo lang sa GL channel. Diyan pa ba sila Chacha Kulduroy? Chacha Kulduroy, nasaan ka na? Diyan ka pa ba o nagluluto ka na ng hapunan mo? Last 10 na dito, doon sa kanila eh. Last 4 lang yata ng hapon. Dito last 10 na. Diyan lang. Anong niluluto mo? Kain ka ng alimasag araw-araw? Hindi ka ba na high blood niyan?
Nakita ko doon sa video mo, grabe yung alimasag pala no, ang dami. Parang ano lang, ang sarap siguro manghuli, tsaka ang babaw. Ang babaw ng tubig. Ano yan, low tide? Ang hinuhuli? Six million people in my house. 5 thumbs up. Thank you sa mga nakabidyo lang. Yung mga nakabidyo na ayaw magpakilala, sino kaya? Labas-labas din pag may time. At para magkakilala kung sino man. Isang oras na rin pala ako. 5 people. Init. Electric pa na ako. Gusto ko nung magpagupit. Mahaba na yung buko. Ganyan. Oh? Napatalo na sa likod. Nagupitan ko to pag naligo ako. Putulan. Araw-araw kayo kumakain na alimasag. Hindi na kasawa. Yung danggit, dilpin manubag, yung danggit gawin mong daing. Biyakin mo, yung parang danggit, diba sa Cebu? Tanggalin mo yung tinik, tapos babad mo sa suka na may bawang at paminta. Siyempre may asin. Gusto mo, lagyan mo ng toyo. Sarap na almusal yun at pambaon din. Tapos lagay mo sa rep, lagay mo sa isang tupperware. O, lagay mo sa rep. Huwag mo lang lagay sa freezer. Takpan mo lang mabuti yung tupperware para hindi mangamoy. Just Green Gel Vlog. Nag-iikot-ikot ang kanyang signal. Gawin ko na lang 1 hour ang aking live streaming at papunta na rin lang naman doon. Konting oras na lang at ako alam na rin. At medyo mahina na yung aking net. Nakikita ko umiikot din. Sa ibang araw ay gagawa ko ng aking membership
membership button para kung sino yung may gustong member sa akin at ano lang sino? Yan lang si GL Channel, si James Sikat. Nagpupunta ka pa ba kay Maven Polo? James Sikat. Pag nagla-live si ano, minsan pag ano nga, minsan kasi, ay, minsan nagpupunta ko doon, ang daming tao, ay ano, daming tao sa screen. Nalilito ako kung sinong, ano, minsan kulang na rin yung tao niya eh. Parang kulang na rin ngayon yung mga baguhan sa YT. Puro na halos karamihan mga moni na. Ang aking subscriber ay hindi umuunlad. Bumababa pa. Six minutes na lang para magbabay-babay. Ako magpapaalam na pag 6 minutes na lang. Just Angel Vlog. Ikot-ikot lang. Nasa trabaho na siya. Tao sa taas. Kunting ano na lang oras. Ay, ako. Antukin ako ngayon. Hindi pa pala ako nakakainom ng gamot. Hihina na yung aking meat. Ikot-ikot na yung ibang ano. Mm. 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 3 minutes na lang, 3 minutes na lang. At ako magpapaalam na. Uy, nangyari. Ano ba yan? Luluha na rin yung mata ko.
Thank you sa inyong lahat. Kay GL Channel, Just Angel Vlog, Chacha Colduroy. Thank you sa ano nyo, pagpasok sa aking live stream ngayong gabi. Minsan nagla-live ako walang tao. Kaya minsan tinatamad ako mag-live. Pero sige lang, tuloy-tuloy lang. Umiikot na yung aking signal. Basta kahit update lang naman yung akin. Para hindi tayo nasisiro. Mahirap na yung nasisiro kasi tapos bumababa pa yung ating views. Kailangan kahit konti mag live o kaya mag-upload ka ng video para at least may nanonood kahit 2, 3. Mas maganda kung marami. At sa panahon ngayon mahirap mag video dito sa loob lang ng bahay. Paulit-ulit lang ginagawa. Mas maganda talaga yung makakalabas ka ng bahay at kung saan ka magpunta. Para parang magtutur ka. Hindi ko pa naranasan yun kasi nag-umpisa lang ako mag YT itong karoon na ng problema ang mundo. So yan guys, thank you sa inyo at ako'y magpapaalam na kay JL Channel, Chacha Colduroy, Just Angel Vlog. Thank you sa inyong tatlo. At inaantok na rin. So yan guys, bye-bye. Ako'y magpapaalam na bye-bye. Hanggang sa muli. Thank you. God bless sa inyo. Bye.